Nantala ka na ba minsan ng roadside anti-smoke belching check? Maabala, di ba? Pero alam mo ba ang mas malaking abala? Cancer, heart disease, pneumonia, ilan lang yan sa mga sakit na dulot ng air pollution na kung saan 80% ay nanggagaling sa buga ng mga sasakyan. 9,000 Pilipino ang namamatay taon-taon dahil dito. Kaya naman regular na magpa-maintain ng sasakyan at personal na magpakita sa emission center para ipasa ang test. Dahil ang konting abala, kapalit ay malaking ginhawa.